Sa Totomas sa may circle, may tumawag na truck oh. Magilid. Relo. Pupusin ka na yun. Pagdikas ang vlogger eh. Ala, una, 36 ng hapon. May 1. Hindi mga vlogger ba? Pupusin ka na yun. Listuman tayo. Listuman. Ano yan din? Ang time niya kaya nakarapat video ha, kan mga bata. Ha? Oh, kailangan ko. Bye. Baka na tapos buhay ko mamaya. Dito yan. Dito nga. Ingay ni ano, Arpo vlogger. Pupusin na tayo. Nagbibiro, pupusin na tayo. Yan o. Ayan o, nagbibiro o. Dito na kami sa Totomas Palengke. Nagsama ang dalawang vlogger din sa bus ngayon. Pupusin na tayo. Bata natin ay. Kapay ko na. Isa ba mas kuya? Libre dito tol. Awa ka dyan sa truck. Hirap-hirap yung sila. Mas wala ito tayo mga pupusin. Malikot pa sa bata. Pag diretso may mga pagsit, palimiri. Yan, palimiri. Pag Dito ko saan to? kumaliwa tayo, papuntang Bicol ito. Ito. Palimiri yan, patanawan. Dito. Papuntang sa Totomas pa rin. Dito. Focus na rin. Oh. Sige, sige. Ano, alag-lag ng bato, oh. Mami lang yan. Nagagdanan pa, oh. Kapalasing basta truck rider na to. Ay mo. Pasok ako ng kanan. Bitin mo dyan, bitin mo.
palo sa salamin, di mabuak. Siguro po na siya katrat. Ang pugan eh. Tikas kanan yan ha. Ah, nandyan? Nandyan pa rin? Para ng away yan. Si Teteng. Hindi lang ako magsasabi po si Teteng. Alas siya. Kasi sa akin, yung itlog na ako, itlog ko, naiwan sa bahay. Eh, bigla naman lang tong pupugsit. Itlog ko, naiwan sa bahay. Sabi ko, nanunugod pa ka dito eh. Kung ang siya rin, sa kapag-ibutin ka rin ha, sa iyong pahunan bro. Ah? May laman na? Okay na? Oo. Subscribers nila. Sit pala yung kapit. Oo.
Mga amigo Pugsit, dito na kami malapit sa Dakbayan ng Alaminos, Laguna. Pugsit na rin. Shout out pala sa mga amigo Pugsit. Randy Rivera, Gerson, ano ba? Dinsa, Giancarlo Gamba, drummer driver, Chrislyn Jan Ponce. Shout out mga amigo Pugsit. Shout out kay Alphonse Travel Vlogs Pugsit 9. Takbayan ang Alaminos, parang Cebu. Pugsit na rin. Ano pala ano nung 1755? Ha? 1755? Ano yun? Turbina? Oo. Isang biyahe na lang sila. Ah, Kinsa? Dong. 1755. Isay natin to. Marami. Kabalik ko na. Walang isang pa. dalangin og kisa. Shooting boy. Ha? Shooting boy. Hindi man nila pwede stickerin yun. Kahit sticker nila yun. Unang-una sa lahat kami nag-ayos yun. Nag-kiwan. Palitan na lang kami. Gusto nila ikot lahat rotation. Nag-sound na ba yung driver na mag-vlog, no? Ha? Nag-sound na yung driver sa bus mag-vlog. Oo. Mahirap ito gawin eh. Ha? Mahirap yung gumawa nito, makagastos sa load. Tapos mag-edit-edit. Minsan mapupuyat ka eh, di ba? Di ba? Tignan mo si Jahiro, wala na siya nagbibigay sa kanya ng video. Nakita mo? Yung NSI number 1, number 2, aking yung video na yun. Ano yun? Mga amigo Pugsit, dito na tayo sa Alaminos. Hindi Alaminos na ano Mukhang norte.
Alaminos na Laguna. Galaw. Yan ang krahin nila dyan. Mga amigo buksit, approaching San Pablo. Medyo traffic. May ginagawa lang. Pinapaganda yung persada. I-ispaltuhin ulit siguro. Bisan pa.
Kapugset, dito na kami sa SM ng San Pablo, Laguna. Diyan sa kaliwa. Andiyan yung SM. Kita tengok.
Jauh na po pa yung to. Diharap na kayo yung sa tiyakong mga on ko. Dito na tayo sa stoplight ng San Pablo, mga bibugsit. Dapat dapat bait sila. Mas po kaniya. Ha? Dapat, bayad na lang. Hindi ko makaya ito. Sabi ko na. Grabe, kalugong pa yun ng buksit. Mahala siguro ng kulurok, bro, no? Ay na nga.
Hero ba o? Malay. Si Dads. Oy. Yung ano mo doon, di ba mayroon ka na sa tipo, no? Oo. Ba't hindi mas kasahin yan? Ako, mayroon din ako doon eh. Kapatid ko. Tango nga yan doon. Puntahan natin yun doon, Migo. Oo. Sayang yung luti na yun. Ang laki ng luti Ay, natin. nakita ko yung kanya eh, sa video niya. Ang ganda ng gusto niya doon eh. Yung resibo niya, nasaan? Ha? Ha? Nasaan yung mga resibo niya? Andito yung resibo. Kasi Wala. bakit nasaan? Ano lang yan, bawal patayuan eh. Pero tingnan mo, pag naitayo na yan, Wala na ako, ilang taon na ako doon. Ganda ng forma ng bahay ko doon eh. Sabi ko, computer ko naman yung Malapit lang yan sa ano dong, sa Kugyo. video. Nagpas pa. Yan, basta. Ah. Yan pala doon walang service. nindot na mag yung bahay dito kay yung luti kay Arcastara ba, taas, pag-ianan tao, Oo. ano. Ha? Ganun no? Oo, Ang dami ng bahay doon. marami na. Puro mga yung may sasakyan, naka-Fortuner, hindi Hindi. naka-hirap na doon. Ayun, pumunta doon kung wala kang service eh. Nakamotor ha. Tuloy yun ah. Ang dami lang yan, ako bumili. Ah. Bukid na bukid yan kahit ito. Yan. Pilit ko matanda na yan, sinaksak na lahat, pinaga na dito. Kaya nang Pusing. distrakiran ano ba? Pero hindi man take kayo magagamit nila sa kanila. Hindi sila sa akin. Ah. Hindi ka ba sila pera? Ah. Kaya pwede na sila magkinta pababa. Sa akin na lahat, ba? Oo, kailangan ako ng pinta pa. Kaya dong, Kailangan kita. nakasabi lang ko Ito yung dati. bahay nito. Bahay talaga Beltran ko daw. Ha? Yung bahay niya, nakasabi Beltran ko. Ah. Hindi nila ako dinis-dis-dis, kaya hindi na ako nakaganyan. Isin pa nila ako. Sito tayong Igo Bukset. Malapit na kami sa Dakbayan ng Chaong Quezon Province. Ayan ako, buhay na yan. Tikit harap, tibag. Ayan, pagwas. Nagugutom na daw yung driver ko. Igo Bukset. Bubusog ka na. Isada pala. Malamang maghanap na ng magkainan to. Eh, pati si Bukset nagugutom na rin eh. Kalsada na galing sa expressway doon. Iwan pala, kayo na siguro. Ito, Oo. expressway. Oo. Lalagyan na rin ito ng dugtong doon sa expressway sa ano, sa Pulang Batangas. Ito sana po dito, i-upload ko sana to. Saan? I-upload ko to, isabay ko yung isang video na Saan lugar yan? Pasay, nung hindi pa tayo pinalayas to. Ah, oo, dati. David na. Oo. Ito, pa-David na tayo eh. Sino umalis ngayon doon, Migo? Karon, Hmm. 1827. Nandiyan sa turbina. Oh, 1927. Tapos, dito 3. 1923 sa Ibis pa. Kukunin ko muna. Sino sa Martes? Oh, sa Martes. Ibis pa. Kukunin ko muna. Ah, ibis pa pala to. Oh.
Kunin ko muna yung Linggo. 1927. Lunes, Martes. Na, apat. 1927. Apat na araw na rin. Hindi pa ako naka-schedule dito sa Davao. Schedule na ko Davao. Baka pa ako sa 1927. Hindi pa dito Davao. Extra man daw ako eh. Extra ko dalawang bidaya. Hindi na ako magsabog-sabog lubog si Titik. Kung sila na Hindi na ito mo makaptandong. Panati na itong Dali mo Sila Mga bahala na to. Basta natin sa kabiyahe ako. Hindi 1927 pa, di na mo makaptandong rin. Gili. Pagbalik na ako. Pagbalik na lang muna na magpaikot muna ako ng isa. Kundi, biyahe muna ako ng isang Mindanao. Pwede. Kung ano na mauna. Itoro, ay, kabalon mo siya nila Alex, no? Yan, Oh, sa nila Alex. yan sa kanan. Yan sa kanan, no? Ay, una na ng truck ko. Kaparking ng truck. Yung isang truck. Sa unahan. Panilod to, waling tao ni Rod. Mga amigo buksit. Dito na kami maghahanap ng makainan. Yan, yan. Yan. Ito, ito. Ayan, yan. Yan, yan, mismo dito kami na yan. Ito tayo. Oo, pwede, Buntot mo pwede. dyan, buntot mo dyan. Sige. Yan. Diyan. Kung City 10. Kainan na may mga amigo buksit. Ay, nakakawala na. Okay, muna tayo mga amigo buksit.